Teachers pa yan. Mama, teachers pa yan. Hmm? Yan. Pati pa, 7 to be. 4, 5. Baka mo na akong gunting dun, be. Dali, iram mo kay kuya. Dali, nandiyan lang ikaw sa hagdan. Sabi mo, kuya, hiram po mama, gunting. Kuya, ewan si Mama Puting. Puntahan mo doon. Ay, enggak. Hiram gunting nak. Yeah, ma'am. Pass over. Hoy, Kulits, umalis ka dyan. Magbingo ka na doon. Umalis ka dyan. Umalis ka dyan. Kasilip ka na naman dito. Umalis ka dyan. Magbingo ka doon. Ano po? Hindi ikaw. Si Ate Kulits. Budis? Ate Pulis. Ha? Hindi ikaw. Alis ka. Doon ka na. I'm a Superman! Mama, ako mahulog. I'm a Superman! Oh, Superman! Starting, I bought it! Sorry, dapat. Coca-Cola, eat it faster. Ikaw faster. Bakit pala may ganyan na ang cellphone ni Mama? Ha? Sino naglagay niyan? Sino naglagay niyan? Sino naglagay niyang games na yan? Kuya ka? Sabi, huwag yung lalagyan ng games yan eh.
Hindi. Initiate ako, kuya, sa the window to the play games. Kuya? Opo. Taga mo yung kuya mong yan. Ah! Mary! Mama, ano yun? Ano yun, Mama? Ako si... Wow! Sabi ko, huwag kang pumunta rito. Magbingo ka na doon. Hala! Thank you, Mary. Thank you. Bossing Joby, thank you po. Ma'am Husky, thank you. Si Shirley. Ala, nagpasugod pa eh. Nagpasugod pa eh. Salamat, Bossing Joby. Mary, thank you. Thank you po sa inyong lahat. Nagpasugod pa. Ulit, ikaw yan. Please, ikaw yan. Mama, please, ikaw yan. Kulits. Sabi mo, ikaw, parang ikaw, makulits. Makulits, makulits ka. Ay, yun, tata. Si Mary, sabi ko na kayong dalawa. Thank you, Mary. Thank you, Bossing Joby. Thank you po sa inyong lahat. Marian, thank you, sis. Ate sila, Ate Husky tuloy na pa punta. Sige na, magbingo na kayo doon. Bingo na kayo doon. Salamat. Oh my God, so much. Nabulag ako. Pasaway talaga to si Mary. Parang si Kulits. Lakad na! Magbingo ka na doon. Iwanan mo na ako. Salamat. Sabihin mo salamat. Nang abala patuloy ako sa inyo. Next. May nangunguhang batang makulit. Hindi. Stop lang. Hindi ah. Wow.
sa sabi gini. Yung my legs. My legs. Give it back to my no my God. My legs. We're doing it, guys. It's the best. Let me show my what? Oh my God. What? What's that? It's big. Alis dyan, be. Matusok ka, sige. Ma. Sabi niya. Wait. Alis kasi ikaw, dyan. Matusok ito, sige ko. Dito ka! Kulit mo talaga. Si Kulits ka din eh. Si Kulits. Rayhan! Rayhan, lagi akong late sa live mo. Tanghali na kasi ako gumigising. Sorry naman, nagtutusok na lang ako. Hindi na ako nakakaabot sa live mo. Malakas ako, Mama. Wait ka lang, Mama. Ako dito. Wait ka lang. Ako dito. Ay, Mama, ito bulis mainit. Ito bulis sa munisi. Okay, Mama? Okay. Ito yung helicopter. Helicopter. Ito yung helicopter to help me. Puta!
Maingay. Ang ingay mo, babe. Naririnig ka ni Lolo. Kilala mo ba si Lolo? Ana? Oh, hindi pala eh. Huwag ka maingay. Naririnig ka ni Lolo. What happened? Next. Next. Look, look. Sabi ng manok na. My legs.
Stop, stop, stop. Stop! Check ka na naman. Mag-bingo ka lang doon. Hayaan mo lang mo dyan. Mag-bingo ka na doon. Iuwi mo ang ano. Iuwi mo ang jackpot. Ulit, tapak. Jackpot. Tapak. Jackpot. Okay, next. Alis na. Okay, kuya naman. Apat na ako. Apat. Next naman. Init. Ano ba ni ko tatlo? Oh, sarap ng alamang. Aba, pagba. Wait lang.
Shirt. Maligo ka na, be? Maligo ka na, be? Play ka na doon sa CR, dali. Play na ikaw doon, maligo ka doon. Regalo? Ikaw doon sa CR. Mamaya po. Ako tulog sa naman ni Daddy. Mama, mag-stepin tubig ako lamin sa tubig sa pata. Tignan mo, inisod mo yung pan, mali, wala na tayong hangin. Oh, Mama! Oh, Yan. sabi ni Ma, I see you. The top 5 insects that can fool your eyes. Silent hunters that disappear in plain sight. Look once and you'll see nothing. Look twice and you'll wish you could run. Comment below which one you think is the masters of the sky. But first, get incredible luck if you like. Share and subscribe to my channel before this video ends. Number 1, orchid man. It waits, motionless, for the perfect strike. Number 2, leaf insect. At first glance, this isn't a leaf. It's alive. Veins. Number 3, stick insect. That's not a twig. Birds mistaken for a branch. Number 4, buff tail. A broken stick on the ground. Not this time. It's the ultimate. And number 5, dead leaf mantis. A leaf on the forest. Ooh, a sandwich. Hiramin ko, mamo, hiramin ko dito. Uy, dadali talaga namin doon sa tindahan. Kaya naman talaga bumili. Uy, dala naman eh. Para maano. Uy! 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 Mama ka dapat pinabigay. Mama ka pinabigay. That's Mama mo si pinabigay. Hawak mo, tita. Tita, guys, tita. Ayaw. Ala, ito yun. Ay. Grabe.
Ganito. Screw you! Mary, you don't want your legs anymore? These aren't my legs. They're pig legs. Then why are you throwing them away? Not wet and moldy. If you don't want it, I'll take it home. Don't blame me if you get a stomach ache. Oh my gosh! Where did you get this ham? Aunt Mary threw it away. Give it to me. I'll make a big meal. First, burn off the mold with fire. Cut off the burned outside parts, then boil it. Put the lid on. Making food isn't easy. Please like the video. Slice the boiled ham, stir fry it in a big pan, add veggies. The ham feast is ready. Baby, try some. It's so delicious. Wow, I hear this is amazing. This meat is moldy. Aren't you scared of getting sick? Don't worry, I don't care. Screw you. This guy is no ordinary man. He gently presses Naka-30 na ba? Ay, 30 minutes na. Ha? Ngayon na, walang doon. Ito, nagtutubig niya. At lagyan mo makamatang tubig. Ayun na, oh. Hoy, okay po sila. Pong! Pong!
guys. Ano yan? Ano yan? Ay! Dito ay sinulid ka. Ah! Ba't nandito yung sinulid? Saway. Absolute. Saway. Bye, laro tayo. Agad.
Itatago na lang. Pinipilit mata ko ng magbingo. Absent muna ako dito. Sorry. Sige lang. Doon ka na. Okay lang. Ano ka ba? Mag-e-end na rin ako maya-maya. Sige na, doon ka na. Huwag mo ako alalahanin. It's okay. Next. Bel, dalawa lang unan ni Kuya. Una? Wala lang. Tingnan mo nga ito kung may unan pa si Kuya. Dalawa lang unan. Hindi dyan. Dito po sa higaan ni Kuya. Tingnan mo kung may unan si Kuya dyan. Wala. Ana? Wala. Ana? Wala. Ana? Wala po. Saan ka pupunta? Mahulog yan ha. Ayan ka na naman. Natulog ka na. Bruha. Basta. Ayan, sabi ko sa iyo eh. Bakit may water yan? Ay, stop, stop. Ah. Punasi, dali. Punasi, punasi. Oh. Huwag ka sabi dyan. Dito, dito. Sabi kong tupiin. Okay. Going to play drama. Alis dyan. Broken? Alis. Don't throw it away yet. Of course. Of course not. That Don't worry, the battery's just running low. A quick charge will fix it. What is going on? Don't worry, the battery's just running low. A quick charge will fix it.
Si JM naman eh. Alis, ito kami hinahanap na punda. Alis! Pabrace. Kompleto lang. Oh, di ba? Magwa 1 hour na agad ako. Kailangan kasi lagyan pa ng 2 punda. Para hindi magdumi yung pinakabahay ng una. So many spiders! I threw these away. They're totally not edible. This is top-tier delicacy. You're treating trash like treasure. We can kill them and sell them for $100 a serving. What? Make money? Sure. Now let's catch them. First, give them a wash. Then marinate with white vinegar. Making good food takes effort. So please like the video, add all kinds of spices and fruits. Finally, pour in here. Stir it up. Done. Ayan, bye. Try some. I'll have one serving of crabs, please. Don't worry, everyone gets some. Ito tayo na mali. Guess how much we made today? Remember to split Dala the na mali. Tawagin sa akin. Hindi. Tawagin sa akin. Hindi lang. Kayo. Ano malaki yan? Ano? Papa. Makasama. Pogo naman din mag-esa. Okay. Silent tayo, may nagmumura.
Ma'am Lay, thank you. Ma'am Leia daw, shout out po. Ayan, may debit ka na po. Thank you, Ma'am Lay. Ako'y mag-end na rin. Naka 1 hour na po ako. Update lang ako. Dami ko kasing tupiin. Ayan o. Tambakan tupiin. Mag-end na po ako. Thank you, Ma'am Leia daw. Thank you. Kulit, salamat. Rayhan, Mary, thank you so much. Thank you sa pasugod. Bye-bye.